Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Pagpalang araw po sa inyo lahat. May isi-share naman po ako, orasyon sa negosyo. Napakabisa po ito na gagamit po sa negosyo. Bago po kayo magbukas ng tindahan o sa lahat po mga negosyo nyo, ay magdasal mo muna sa altar ng Ama namin, Ginong Maria, sumasampalataya. Bago po kayo magbukas, ay magdasal po muna sa altar, magtirik ng isang kandila na puti at magdasal ng Ama namin, Ginong Maria, sumasampalataya, ay sunod pong orasyon. 3 beses po isunod. Narito po ang orasyon. Adonai Jahabi Aha Dis Israel Yehuda. Adonai Jahabi Aha Israel Yehuda. Adonai Jahabi Aha Israel Yehuda. At sunod po ang panalangin ito. Pagpalang Diyos Yahweh El Jiri, nawa ang aming negosyo ay magkaroon ng matagumpay na kalakaran. Mangyari nawa ito sa tulong mo. Amen. Isang beses lang po sa rin. Tapos ipo sa inyong negosyo, ipo sa dibdib, ipo sa yung negosyo nyo po, para gabayan po tayo. Ang ganda po yan, magagamit po sa araw-araw. Gawin nyo pong pang araw-araw na kung may negosyo po kayo, gawin nyo pong pang araw-araw na umaga. Ito po usalin po nyo araw-araw para marami pong mamimili at kagabayan po kayo. Ang espiritu nagbabantay dito. Napakabisa po ito na gamit po sa negosyo. Napakatandaan po palagi na huwag po niyong ipagyabang at tiwala lang po sa sarili. Huwag pong abusuhin para gabayan tayo ng espiritu nagbabantay sa mga inuusal po natin mga orasyon. Kahit anong negosyo po, pwede pong gamitin po ito. Kaya sa bangkita, basta negosyo, pwede po itong gamitin pang araw-araw para marami pong mamimili sa inyo. Kung nagkukan po kayo rin ng lupa, yung tawag dito sa nag-ahinti po ng lupa, maganda rin po ito. Bago po nyo makikipag-usap sa taong kakusapin nyo sa magkukan po kayo ng presyo, mag-usap po kayo, ito usalin nyo po muna ito. Maganda rin po ito. Basta bago kayo umalis ng bahay, ang paggagamitan po noon ng proseso nung halimbawa magkukan po kayo sa negosyo ay ahinti po, ay bago po kayo umalis ng bahay ay usalin po yung muna ng magtirik muna kayo ng kandila sa altar ng 2 kandila, tapos magdasal po kayo ng Ama namin at Ginong Maria, sumasampalataya, at usalin po nyo ang orasyon na 3 beses. Tapos isunod po yung panalangin na ito, napakabisa po ito na gagamitin po ninyo. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat.